Hello, welcome to my channel. Ito ang update sa aking mga alagang baboy. Ayan, 20 days na po sila ngayon mga kababayan. Magandang hapon po. Starter feeds na po sila ngayon. Ayan, ito rin po ang ating mga alagang mga manok. Asan na kayo? Ayan. Ayan. Yung mga alaga natin na mga ayan. Welcome po kayo dito sa aming munting poultry piggery. Ayan mga kababayan, ang ganda ng panahon ngayon. Ayan, balik po tayo sa ating update sa ating baboy na kinuha noon. Ayan, 20 days na po sila ngayon. Oops! Tayo! Shhh! Nako, tamad kumain ang isa. Laging ganyan, nakaupo. Dito naman po tayo ngayon sa ating 2 months na baboy. Ito ang nauna nating alaga. Ayan, mag-uumpisa tayo ng babuyan. Next week, hindi po alam kung kailan. Darating na naman po ang ating in-order na 3. Bale, 2 po yon na babae tsaka isang lalaki. At hopefully, makakapili tayo ng inahin sa 2 baboy. Ayan. Ayan, lalaki po ito. Kung babae lang po sana, ay gagawin ko sanang inahin. Ayan, napakaganda po ang ating location ng ating munting piggery, kulungan ng baboy. Ayan, ito daytoy itilikod na kataltalunan. Ayan, maaliwalas as usual. Titignan na yan, palubog na po ang araw. Ayan. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aming YouTube channel, i-search na lang po ang Team Balogers. Please subscribe to our channel po mga kababayan sa mga kailokanuan. Ag-subscribe kayon kakabsat. Ayan, papalubog na ito ang likod ng ating piggery. Papalubog na po ang araw. Meron pa tayong tanim na buko. Nagbuko po kami kahapon. Ayan. So, hindi masyadong mainit dito. Ayan. Pag nandito ka kasi sa likod, pag hapon, peace. Maaliwalas, sariwa ang hangin. Ayan. Ayun, nakikita natin si Uncle na panda nagiwarwar. Ayan. Okay, maraming salamat. Hanggang sa muli po.